it's Ali. Welcome back to my channel. So, sa video na ito, gagawa ako ng iPhone-related video since matagal-tagal na rin nung huli akong gumawa ng iPhone video. Siguro, what's on my iPhone pa yon. So, siguro may idea na kayo kung anong video yung gagawin ko kasi nga, diba, kakalabas lang ng iOS 14 few weeks ago. Actually, late na ako sa paggawa ng video na to, but better late than never, diba? Matagal ko na siyang gustong gawin, pero wala lang talaga akong time gawin siya kasi sobrang naging busy sa school kasi finals na and sem break na namin ngayon. So, ayun, more time to make videos. And, hindi ko rin siya din-download agad kasi sa mga napanood ko na videos, medyo matagal-tagal yung process. At first, akala ko na madali lang siya. Like, after mo mag-download, mabilis lang siya i-edit. Pero, if gusto mo talaga na maging malinis yung phone mo or marami ka pang arte na gustong gawin sa phone mo, it can take quite a while. So, ngayon, tuturuan ko kayo ng step-by-step process kung paano i-customize yung iPhone nyo with iOS 14. So, medyo matagal-tagal na chikahan to. So, maghanap na kayo ng komportableng lugar para masundan nyo ako sa ginagawa ko. Kasi may iba na hindi sila nag-download ng iOS 14 kasi feeling daw nila mahirap. Medyo mahirap nga siya. Pero, once naman na parang natutunan mo na yung process, balik-balik lang naman siya. So, ayun, nakaka-enjoy din siyang gawin. But before anything else, mag-shoutout muna tayo. Shoutout pala kay Tifara Ann. Hi Tifara, thanks for watching my video. And shoutout din kay Marceline Abadir. Hi Marceline. And shoutout rin kay Peanut Place. And lastly, shoutout kay It's Nicole, your angel. Hi mga day! Thanks for watching my video. So, ayun, maglalagay ako ng timestamps. Baka ma-board kayo or baka alam nyo na yung process na yun, di pwede na kayo mag-skip. So, bago tayo mag-download ng iOS 14, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura ng home screen ko na iOS 13 pa. Hindi ko sure kung iOS 13 ba. Basta yung mga nakaraang iOS pa siya. So, para ma-compare natin mamaya kung ano ba yung difference, kung major ba or sobrang konti lang. Ngayon, ito yung home screen ko. Yung wallpaper ko lang ay plants kasi lately naging plantita na tayo. So, ayan yun. So, first things first, mag-download na tayo ng iOS 14. So, yung gagawin nyo ay punta kayo sa settings and then click nyo yung general and then hanapin nyo yung software update. Mabilis naman siya makita and then checking for update para malaman nyo kung compatible ba yung phone nyo sa iOS 14. Medyo matagal siya i-download. Yung sa akin, nag-take siya ng mga 2 hours. Pero, depende siguro sa internet nyo. Hindi ko alam. Pero yung sa amin, shoutout pala sa hindi ko na sasabihin pero sobrang hina. My God. Ang tagal-tagal niya nag-update. So, ayun. Tsaga-tsaga lang mag-update din yan. So, iba talaga yung expectation ko. Akala ko pagbukas ko ng phone, pagtapos niya i-update, iba na yung anyo niya. Like, default wallpaper na, tapos iba na yung itsura ng mga icons, pero hindi. Same pa rin yung wallpaper mo, yung arrangement, hindi nila ibabago. But, ano ba siya? Ano bang term yun? Mano-mano yung pag-personalize mo. May mga additional features na, so need mo pa siya i-explore. So, eto. Ayan. Yun, makita nyo na may remove app na, pero pag kinlik nyo remove app, hindi siya madidelete agad. So, bibigyan ka niya ng option na ilagay siya sa app library kung ayaw mo na siya. So, mag-swipe ka lang and makita mo yung app library. So, sa app library, parang kina-categorize na nila yung apps mo into different categories. Pwede mo din siyang i-search alphabetically, which is so nice kasi, mas madali lang siya mahanap. Sorry guys. After nating mag-explore, ngayon naman gusto ko mag-change na naman ng theme ng phone ko. Kasi nga, since iOS 14 na, mas gusto ko siyang iba na naman yung itsura niya. Kasi, nagsawa na ako sa mukha ng phone ko. So, first step is to, charot. Siguro pumili ng color scheme na gusto mo or isipin mo muna kung ano yung theme na gusto mo. In my case, I want my phone theme. Gusto ko yung colors, mga beige, white, pinks, mga ganun lang. So, maghanap ako ngayon ng aesthetic.
Kasi may nag-correct sa akin last video, mali daw yung pagsabi ko. So, ano ba? Aesthetic o aesthetic? So, sige, mag-adjust tayo. Aesthetic na. Yung gagamitin natin na word. So, maghanap tayo ng aesthetic iPhone wallpaper sa Pinterest. So, dun talaga ako naghahanap. Pwede naman kayo mag-edit ng sarili nyo, pero using Canva, Fonto, or whatever you use. Pwede yan. Pero yun sa akin, gusto ko lang mag-search lang kasi tamad akong tao. So, madami namang mga cute wallpapers sa Pinterest and dami-dami mong mapagpipilian. Nag-download ako ng madaming wallpaper para mapagpilian ko siya kasi ayoko na bumalik-balik sa Pinterest. So, lahat ng nagustuhan ko na wallpaper, sinisave ko kaagad kasi hindi natin alam, baka next week iba na naman yung trip ko na wallpaper. So, at least meron akong na-save na wallpaper. So, yung napili ko na wallpaper is itong parang hindi ko alam siya. Yung pag-interpret ko sa kanya kasi parang siyang dagat and then may waves and then may sand. Pero baka iba tayo ng pagkita sa photo na to. Pero since pasok naman siya sa color scheme na gusto ko, since may white, may nude, may pink, may beige, yun na yung pinili ko and yun, isiset ko lang siya as home screen ko. So, after nating maghanap ng wallpaper, ngayon naman, mag-remove tayo ng applications. So, tanggalin nyo na yung mga applications na hindi nyo ginagamit. Isa din pala sa bago dito sa iOS 14 is pwede ka nang makatago ng, hindi ko alam ang tawag, diba? Pwede kang maraming home screen. And makita nyo naman dito sa video. And then, pwede nyo siya i-hide. So, gagawin nyo lang, pindutin nyo itong mga circle. And then, di ba may nakita kayong check? So, kung gusto nyo i-hide siya, i-uncheck nyo lang siya. Ayan. And, hindi nyo na siya makita. Pero, hindi siya mawawala. Kung gusto nyo siyang ibalik, same process pa din. I-click nyo lang yung mga dots. And then, i-check nyo siya kung gusto nyo ibalik. Which is so nice kasi pwede mo ilagay doon yung mga applications na hindi mo ginagamit pero ayaw mo naman i-delete at the same time kasi baka magamit pa siya for future purposes. So, ayun. So, pag narinig nyo yung iOS 14, siguro yung unang lalabas sa isipan nyo ay may widgets na. So, ayun. Ano nga ba yung widgets and paano siya gamitin and saan siya mahanap? So, para makita nyo siya, i-long press nyo lang yung app and then makita nyo, di ba, mag-wiggle-wiggle yan. And then, meron kang makita na, ayun, search widget. So, ayan, yung itsura niya. So, pwede mo siyang i-customize and all. And meron akong ituturo sa inyo. Wait lang, ituturo ko muna kayo sa widgets bago ko ipapakita sa inyo yung app na ginagamit ko for editing my widgets. And pwede nyo rin customize kung gaano kalaki nyo siya gusto. Like, small, medium, large. But, yung sa akin, yung mga pinipili ko, small lang para mini. So, ayun. So, ngayon naman, i-share ko sa inyo kung ano yung app na ginagamit ko to edit and customize my widget. So, ang name niya ay Widgetsmith. So, punta kayo sa App Store. And then, search nyo Widgetsmith. So, ayan. Wala pa lang space, guys. And ginawa ko siyang pangalan at apelido yung Smith. Pero, one word lang pala sila. So, once na-download mo na yung Widgetsmith, ito yung itsura niya. Ayan, pwede mo i-edit yung color ng widget, yung font niya, and then yung style niya. So, ayun. Ito lang siya. Ang dami-dami mong mapagpipilian. And then, yung pinili ko lang is yung New York. So, ayan, pwede mo palitan yung background color, yung tint color, yung font, yung style. Ayan, so, yun yung default widget ko. And then, meron ding mga medium, and then, meron ding large. So, depende rin talaga yan kung ano yung trip mo. So, ayun. Pwede kang mag-add ng as many widgets as you like. Wala siyang limit, guys. So, ayun. Matatest try yung creativity mo dito. Since tapos na tayo maka-edit ng widget, yung next step naman is paano siya i-add sa home screen.
So, yung gagawin nyo lang is i-long press nyo yung app, any apps lang, para makita nyo yung plus sign. So, dito siya banda. So, i-click nyo lang yan. Search nyo lang yung widgets myth. And then, click nyo yung small, kasi diba small yung pinili natin kanina. And then, i-long press mo lang siya. And then, piliin mo yung widget na ginawa mo kanina. So, ayan siya. So, yun na yun. So, mag-add pa tayo ng more widgets. Pwede din na hindi yung widgets mo ay hindi calendar. Pwede ka mag-add ng photo. Which is, yun yung nakita natin mostly sa mga pictures ng iOS 14, diba? So, ngayon, tuturuan ko kayo paano mag-add ng widget na picture. So, same process pa rin siya. So, balik ka lang sa app na Widgetsmith and then punta ka dun sa small widgets and then add widget. So, mag-scroll down ka lang and makita mo yung custom and then meron nakalagay na photo, photos in album, photo date. Yung in-add ko ay itong rule lang na may nude background. Nakita ko na to sa Pinterest. So, lahat ng pictures na ginamit ko ay galing sa Pinterest. Yan na. And then, same din yung process ng pag-add sa kanya sa home screen. Click nyo lang yung plus and then, ayan, balik tayo. Ayan, di ba? Dalawa na sila. And then, piliin mo yung small 2. So, ayan, nakita nyo na nandito na siya. So, dalawa na sila. And, one cool thing about this is pwede nyo sila i-overlap, guys. Para, para makatipid tayo ng space. Ayan, ipatong nyo lang siya. So, pwede mo lang siya ipagpalit. Kung, pinagpalit. Pwede mo lang siya, ipagpalit. So, yun, pwede mo matago yung date, and then yung moon lang yung lalabas, or pwede the other way around. After nyo nakapag-decide kung anong widgets and ilang widgets yung gusto nyo, ngayon naman, mag-e-edit tayo ng app icon. Kasi isa rin yun sa known na pagbabago dito sa iOS 14. So, first is mag-download muna tayo ng Shortcuts app. Search lang siya sa App Store, Shortcuts. So, sa akin, nakapag-download na ako. So, meron na yan. And, bakit nga ba tayo mag-download ng Shortcuts? Kasi, reason yan, yung mga i-edit natin na bagong icons, parang shortcuts lang siya. So, every time i-click natin yung app, parang lalabas yung shortcut. Pero, madali lang naman ilang seconds. At first, nabother ako. Pero, habang tumatagal, masasanay ka lang naman and hindi mo na siya mapapansin na meron pala yun. Pero may ibang tao na ayaw nila lumabas yun, kaya hindi na lang sila nag-edit ng icons nila. Kasi, ang mangyayari dito, hindi talaga mapapalitan yung original icon. Magsistay pa rin yung original. Magduduplicate lang siya. And yung duplicate, yun yung shortcut. And yun yung pwede lang natin ma-edit. So, since download na natin yung shortcut app, pwede na tayo maghanap ng mga bagong icons para sa mga apps natin sa Pinterest. Pero yung iba, gumagawa talaga sila ng sarili nilang icons. So, since hindi naman ako maalam sa mga ganyang bagay, but papapahirapan yung sarili ko kung meron naman lahat sa Pinterest. So, ayun, maghanap tayo sa Pinterest ulit ng mga icons. So, minimake sure ko na yung icons na pipiliin ko ay pasok pa rin sa color scheme natin na beige, pink, white, and aesthetic natin, pasok pa rin siya. So, madami naman options. So, pili ka lang dyan and isave mo na lahat para mamaya habang mag-e-edit tayo, diretso-diretso na, hindi na tayo mag-stop para maghanap na naman ng ibang icons. So, ayun, save as much as you can para madami kang choices. Pagtapos yung makapili ng apps na icon na gusto nyo, punta kayo sa app library. And then, search nyo yung shortcut. Hindi ko alam ba't ko pa siya sinerch. Nakita naman siya sa harapan, pero yung effort. So, ayun. And then, type nyo yung open app. Kasi nga, diba, gagawa tayo ng shortcut para ma-open yung app. And then, ayun. Bibigyan kayo ng option to choose. And then, piliin nyo yung app na gusto nyo gawa ng shortcut. Yung sa case ko, yung una ko gagawan ay Instagram. Search mo yung Instagram. And then, click mo yung tatlong dots. And then, ayan, pwede ka maglagay ng any name. So, for my shortcut name, and gusto ko mag-inarte and gawin siyang stylish. So, ayun, nag-search ako ng stylish text generator sa Safari and then ilagay ko lang yung Instagram para mabago yung font niya.
Ayan, so pili ka lang dyan and then i-copy mo. And then, balik ka dun sa shortcuts and then i-paste mo. So, that's it. And then, click mo tong choose photo. Ayan. So, ito yung mga napili ko and then ito. And then, add. And then, done. So, ganyan lang kasimple, guys. Ayan, nakita nyo, bago na siya. Pero ito yung sinasabi ko. Ayan, nilipat ko lang siya sa baba. Ayan, nagstay pa rin yung original Instagram na app. Pero itatago natin yan mamaya para hindi siya makita. And then, gagawin na natin siya for the rest of the applications. Ayan, Spotify na naman yung ginawan ko ngayon. So, kanina, hindi siya makita pag yung font, pag dito mo siya sa baba nilagay. Pero, once pinaste mo siya dito sa home screen talaga, ayun, makita niyo yung edited na font. Kapag kasing option na ma-customize talaga yung original. So, parang alternative lang to. So, lalabas talaga yun siya. Pero, okay lang naman talaga siya pag nasanay ka na. Promise, hindi mo na mapapansin na meron pala yun. So, ayun, gawin mo lang yung step na yon sa lahat ng apps and you're good to go. So, that is pretty much it for my iOS 14 customization tutorial. Hindi ko muna in-explain in depth or pinakita lahat ng apps na na-edit ko kasi I plan on doing an updated what's on my iPhone 11 with iOS 14 na. So, abangan yung video na yan and sana na-explain ko siya ng maayos. If you have more questions about it, huwag kayo mahiya, i-comment nyo lang siya sa comment section down below kasi I would love to answer your questions or turuan kayo. Baka may hindi ako na-explain ng maayos. So, yun nga. And if nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to hit like, comment, and subscribe. And see you guys on my next video. Bye!